Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone! Shoutout muna sa aming Team Alliance. Shoutout din sa mga magigiting nating OFWs. Shoutout din sa mga senior citizen at shoutout din sa mga silent viewers. Ayan, shoutout po sa inyong lahat na mga kaibigan ko dito sa YT. Sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat po. At sa mga bago kong viewers, paki-comment, like, share, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Mga katropa, ano nga ba ang kwento ng baryang ito? Sino nga ba si Andres Bonifacio? 10 peso commemorative issue. 150th anniversary of the birth of Andres Bonifacio. Verse, the bust of Andres Bonifacio to the left of the value. Lettering, Republika ng Pilipinas, 2013. 10 piso. Andres Bonifacio. At ang reverse, 1863 to 2013. 150 years. Bangko Sentral ng Pilipinas. Lettering, Dangal at Kabayanihan. Si Andres Bonifacio ang tagapagtatag ng Katipunan at itinuturing na ama ng himagsikang Pilipino. Tinatawag siyang Supremo ng Katipunan at Haring Tagalog. Dahil naging Pangulo ng Kapisanang Mapanghimagsik, isinilang siya noong ika-30 ng Nobyembre, 1863 sa Tondo, Maynila at panganay sa 6 na anak nina Santiago Bonifacio, isang sastre, at Catalina de Castro. Mga kapatid niyang lalaki, sina Ciriaco, Procopio at Truadillo, at mga kapatid na babae, sina Esperidiona at Maxima. Naulila silang lubos noong 14 na taon si Andres, kaya binuhay niya ang mga kapatid sa pagtitinda ng bastong kawayan at papel na abaniko at pagtatrabaho bilang mensahero at bodigero. Isa siyang alagad ng sining. Bukod sa pagguhit ng poster, ay mahilig din siyang mag-artista at naging kasapi ng Samahang Pandulaan sa Palomar, Tondo noong 1887. Kasama ang ibang kaibigan ay itinayo nila ang El Teatro Porvenir. Isa siyang mahusay na makata at manunulat. Isinalin niya sa tula ang sanaysay na El Amor Patrio ni Rizal. At siya ang unang nagsalin sa Tagalog tulang Ultimo Adios ni Rizal. Ang sanaysay niyang Ang Dapat Mabatid ng Mga Tagalog ay isang napakaikli ngunit matalim na kasaysayan ng Pilipinas at tigib sa nag-aalab na damdaming makabayan. Ang hilig niyang mag-aral ng wika ay natumbasan ng hilig niyang magbasa. Una niyang asawa, si Monica, na namatay sa ketong. Sa isang pakikipamista sa Caloocan ay nakilala niya at niligawan si Gregoria de Jesus. Ikinasal sila noong 1873 at muling ikinasal sa loob ng Katipunan. Itinatag niya ang mapanghimagsik na kataas-taasang kagalang-galang na katipunan ng mga anak ng bayan o KKK noong ika-7 ng Hulyo, 1872. Bunga ito ng kabiguan ng mapayapang kampanya para sa reforma ng La Solidaridad
at ng naganap na pagdakip at pagpapatapon kay Rizal sa dapitan. Ang lihim na kapisanan ay lumago na sa Kamaynilaan at ibang mga lalawigan bago natuklasan at sumiklab ang himagsikang Pilipino noong Agosto 1876. Dahil sa idwaan ng dalawang pangkat ng Katipunero, ang Magdiwang at ang Magdalo sa Cavite, ay inanyayahan siya doon upang mamagitan. Nauwi ang lahat sa pagtatayo ng isang bagong pamahalaan ng maghihimagsik noong ika-22 ng Marso 1877. Nahalal ditong Pangulo si General Emilio Aguinaldo at Ministrong Panloob si Andres. Hindi minabuti ni Andres ang pagmaliit sa kanyang kakayahan ng isang Magdalo, kaya pinawalang bisa niya ang halalan sa isang dokumento noong ika-24 ng Marso. Kasama ang dalawang kapatid, asawa, at ilang tauhan, sinikap niyang bumalik ng Maynila. Sinunda ng mga Magdalo ang pangkat niya at dinakip. Sa labanan ay namatay si Ciriaco at nasugatan si Andres. Dinala sila sa Maragondon, Cavite at nilitis. Nahatulan siyang nagkasala ng sedisyon at pinarusahan ng kamatayan noong ika-10 ng Mayo 1877. Dinala siya at kapatid na Procopio sa bundok Buntis at pinatay. Mga katropa, tandaan sino si Andres Bonifacio, tagapagtatag ng Katipunan. Tinatawag siyang Supremo ng Katipunan at Haring Tagalog, at ama ng himagsikang Pilipino. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.